Okay. So, isa sa mga sabi nila na wala nang mga santo papa, wala nang mga pare o obispo o mga diakono. Kasi ito yung explanation nila, nung namatay si Kristo sa krus, kung matandaan nyo, napunit yung kurtina. No? Napunit yung kurtina mula sa taas pababa. Ito daw ay palatandaan na hindi na natin kailangan ng pare kasi lahat tayo ay pwede nang makadiretso sa Ama. No? Hindi na natin kailangan ng pare kasi dati sa Old Testament para ang pare lang ang makapasok sa Holy of Holies. Pag nag-celebrate sila ng Yom Kippur, yung pare lang hindi pwedeng pumasok kahit sino. So, nung pagkapunit ng kurtina doon sa templo, nung pagkamatay ni Kristo, yun daw ay hudyat or palatandaan na hindi na nangangailangan ng pare. So, ano bang ibig sabihin at kahulugan ng pagkapunit? Yun ba ay nangangahulugan na tinigil na ni Kristo ang pagkapare? Hindi na natin kailangan ng pare. So, kaya ganun ang setup sa mga church service at saka worship sa ating mga ibang mga sekta, kapatid natin sa ibang sekta, sa kanila ay pulpito lang at saka meron lang silang preacher. Kasi hindi sila naniwala sa pare, ay isa din sa mga dahilan itong kanilang pag-intindi sa Biblia. No? Ito ang kahulugan ng pagkapunit, mga kapatid. Pwede niyong kopyahin o screenshot. No? Ang ibig sabihin ng pagkapunit ay hindi na tinigil at saka sinawalang bisa ni Jesus ang pagkapare. Ang ibig lang sabihin nun na ang Old Covenant, no, ay tinigil na. The Old Covenant, yung the Law of Moses or the Old Covenant, ay tinigil na ni Jesus. At tayo ay hindi na papasok sa pamamagitan ng pagkapare ng Old Testament. Ngayon, tayo ay lalapit or mag-approach kay God the Father through the priesthood of Jesus Christ na. The New Testament has started and the Old Testament was closed. Kaya, pinunit iyon, ibig sabihin, sarado na ang Old Testament at pagbukas sa pagpunit ay nabukas na ang New Testament under the priesthood of Jesus Christ. Ang tanong, bakit marami tayong pare kung si Jesus Christ lang ang pare? Ang sagot po mga kapatid, kung ilan ba ang pare, ang sagot natin ay iisa lang. Kahit meron tayong libu-libong mga pare sa buong mundo, sila ay iisa lamang kay Kristo. Sila ay representante lahat ni Kristo. No? So kung may magtatanong sa atin, ilan ba ang pare sa buong mundo? Ang sagot natin ay isa lang. So yung mga pare natin sa ating mga diocese, sila ay united, no, in Christ. Okay. So at saka isa pang kahulugan ng pagkapunit ng kurtina doon sa templo ay ang langit ay bukas na para tumanggap ng mga blessed, yung mga saints, no? Kasi binuksan na yung langit na previously doon hinold sa limbus patrum, sa Abraham's bosom. So hindi po ibig sabihin na yung pagkapunit ay tinigil na ang pagkapare. Yan po ang ibig sabihin ng pagkapunit ng kurtina. Tinigil na ang Mosaic Law, the Old Covenant. At we have entered into the New Covenant, the priesthood of Jesus Christ. At saka yung mga priesthood dati ay galing sa the tribe of Levi. Ngayon, ang priesthood ay galing na sa succession ng mga apostles. So, yung mga apostles ay hindi galing sa tribe of Levi, from the apostles personally handpicked by Jesus Christ. Doon na manggagaling ang lahat ng mga pare, no, in the centuries to come.
Okay. So, dito natin makita sabi ni St. Paul, kung totoo pa yung sinasabi ng mga kapatid natin na wala ng pare, diakono, presbyter, bakit sinabi to ni St. Paul? No? 1 Timothy, iisa-isahin natin yung mga bersikulo na yan. Chapter 3, tapos chapter 5. Diyan nakalagay na the church would have a hierarchy composed of deacons, presbyters, priests, and bishops. Meron pa siyang hierarchy. Meron siyang order, no, of ranks. Para meron tayong walang pagkakagulo, no? So, ganyan po ang order ng simbahan. So, basahin natin sa 1 Timothy chapter 8 verse 8 to 13. So, dito na-mention ang deacon. Deacons likewise must be men of dignity. O, kita mo, may deacon sa Bible. So, tayo, meron din tayong deacon. So, pinagpapatuloy lang natin anong sinabi sa Biblia, no? So, not double-tongued or addicted to much wine. So, yan ang katangian dapat ng deacon. Then, let them serve as deacons if they are beyond reproach. Okay. Titus chapter 1 verse 5. Kung totoo yung kasi hindi sila naniniwala ng priest, no? Eto, mabasa natin sa Bible. For this cause I left you in Crete, sabi ni St. Paul, that you should set in order the things that are lacking, and should ordain priests in every city. So dito, kaya tayo sa kada diocese, kada parish, meron tayong mga priest, no? Dahil sabi ni St. Paul, you should ordain priests in every city. Pero sasabihin mo, bakit sa ibang Bible hindi natin mabasa priest? Kasi alam mo, ang version ng Bible ng mga Protestante, hindi mo makikita ang priest. Pinalitan nila ng elder. So pag Protestante na Biblia ang basahin mo, hindi pare ang nakalagay dyan or presbyter. Sa ibang version, presbyter or priest. Sa kanila, pinalitan nila ng elder. So kaya pag Protestante na Biblia ang basahin mo, wala kang mababasang priest. Kaya meron silang mga elder kasi sa kanilang version, translation nila, no? Pero alam naman natin na ang nag-compile ng Biblia, hindi natin madinayan, no? Na ang simbahang Katoliko. Kung tanungin natin, sino ba ang mas tama na translation? Kasi ang Katoliko, si Saint Jerome ang nag-translate, no, from Greek, Hebrew, Aramaic into Latin. So Saint Jerome ay isang pare ng Catholic Church. So sino bang mas nakakaalam ng tamang translation? Di siyempre ang nag-compile, the Catholic Church. Ito yung tamang translation. You should ordain priest in every city. So, hindi totoo na ang pare ay wala na sa New Testament kasi ito, napakaklaro na ito ay sinabi ni St. Paul. And then, ito pa sa isang verse, let the priest that rule well be esteemed worthy of double honor, especially they who labor in the word and doctrine. Okay. Ito pa, James chapter 5 verse 14. Meron ba sa inyo may sakit? Tawagin nyo ang pari ng simbahan. Bring in the priest. Tanong natin, bakit wala silang mga pare? Sa kanila, pastor lang. At saka sinasabi nilang elder. So, napakaklaro, bring in the priests of the church and let them pray over him. Kaya dito, ang tinatawag na anointing of the sick. Anointing him with oil in the name of the Lord. Kaya mga kapatid, yung anointing of the sick, hindi po yan sakramento para kumalapit ka ng mamatay. Kaya nga tinawag kung sino may sakit sa inyo, tawagin niyo yung pare. Kaya huwag kayong magalit kung magkasakit kayo at tatawag yung pamilya niyo ng pare. Yung iba nagagalit kasi ano bang gusto mo, mamamatay na ako? Kaya nga tumatawag ng pare para gumaling ka, no? Anointing of the sick.
Tungkol naman sa bishop, itong sabi sa Biblia, tungkol sa bishop, a faithful saying, if a man desire the office of a bishop, so yung bishop ay isang office, no? The office of bishop, he desires a good work. So, klaro na mga kapatid, mababasa natin sa Biblia, yung pare, yung diakono, at saka yung obispo. Ha? So, yan ang hierarchy ng simbahan. Ulitin natin yung sinabi ni St. Paul sa Ephesians chapter 2 verse 20. The church is the pillar and the foundation of truth. So ano yung ang haligi at saka pundasyon ng katotohanan? So hindi po ang Biblia. Ang sinabi sa Biblia ang simbahan, no? At alam naman natin yung simbahan na tinatag ni Kristo doon kay bato. Hindi si De La Rosa, hindi si Pedro, no? Ikaw ang bato at pamamagitan nitong bato ay tatayo ang simbahan. At saka ito ay built on the foundation of the apostles. So sa mga apostles, sa mga apostoles po. Okay? So bakit natin minention 'yon? Kasi dito sabi, dito natin malalaman kung sino ang nakakakilala sa Diyos, no? Kung sino man ang nakakakilala sa Diyos ay makikinig sa amin. At sino man ang hindi sa Diyos ay hindi makikinig sa amin. Dito natin malalaman kung sino ang espiritu na nasa katotohanan at saka espiritu ng kasinungalingan. So, kung sino man ang makikinig sa amin, meaning sa mga apostoles. Kasi sinabi nito previous verse na ang simbahan was built on the foundation of the apostles. So yung mga apostoles, mga kapatid, ay hindi ang mga lahat ng mga tao. Sila ay pinili talaga, handpicked by Jesus. Sila ay iniwanan ng kanyang instruksyon at binugahan, hiningahan ng Holy Spirit. No? So, hindi po para sa lahat yan. So, sila po ang itinalaga na iniwanan ni Kristo ng kanyang simbahan. So, hindi pala mga kapatid, kahit sino lang na may magandang, meron kang magandang layunin, maganda yung plano mo, maganda yung layunin mo, kahit ano pa kaganda ng layunin mo, kung hindi ka makikinig sa itinalaga ni Kristo, ay ikaw ay nasa labas ng kanyang simbahan. Nasa labas ka ng kanyang pamilya. Ikaw ay nanganganib sa na mawawala yung kaligtasan mo. Kasi ang sabi ni Kristo, tayo ay susunod. Kung sinong makikinig sa kanila. So, yung mga apostoles ang unang taga-pamahala ng ating simbahan. Okay, ito napaka-importante nito mga kapatid. Kahit makalimutan nyo ang buong lecture ko, itong topic, itong part na ito, pakinggan nyo na mabuti. Okay? So, may nangyari sa Acts chapter 15. So, may malaking kaguluhan na nangyari. No? So, may kalituhan na nangyari na kahit si St. Paul at saka si Barnabas, alam naman natin si St. Paul, no, ay one of the great apostles, no? Pero kahit siya at saka si Barnabas, hindi nila ma-solve, no? Hindi nila ma-solve ang confusion at ang kaguluhan. Bakit? Ano ba yung hindi nila malutas? Hindi nila malutas-lutas. Ano ba yung kaguluhan na nangyari? Kasi merong mga tao na mga new Christian, mga Jewish Christian, ang tawag sa kanila mga Judaizers, no? Pinipilit nilang minumungkahi nila na dapat kahit yung mga Christian na mga hindi Hudyo ay dapat tuliin. Napaka-big deal kasi sa kanila yung Law of Moses. Para pilit pa nilang ibinabalik na ipasunod yung Old Covenant.
pinapasunod pa rin nila yung law of Moses sa mga Christians, no? Malaki parang nahati na yung mga Christians, no? Kasi may mga Jewish Christians, which is Judaizers, at saka ito yung mga Gentile Christians, kakagulo na. So, hindi malutas ni St. Paul. Take note, hindi malutas ni St. Paul at saka ni Barnabas. So, ano nangyari? So, inappoint si St. Paul at saka si Barnabas para pumunta sa Jerusalem. Bakit sila pupunta sa Jerusalem, mga kapatid? Kasi andoon yung mga original apostles. Andon si St. Peter. Inappoint sila para dalhin ang matter sa Jerusalem kasi andon ang mga elders, mga priests and the apostles. Okay. So when they came to Jerusalem, they were welcomed by the church and the apostles. So dito yung sinasabi na the Council of Jerusalem, the first council na nangyari. So meron tayong maraming council, Council of Trent, Chalcedon, Council of Florence, di ba? Mga economical councils. Ito yung first ever council na nangyari. So pumunta sila sa Jerusalem kasi andun pa ang mga apostles, early church, no? And then ni-report nila ang lahat na nangyari. Si St. Paul at saka si Barnabas. So sabi, and some of the believers who belonged to the party of the Pharisees stood up and said, the Gentiles must be circumcised and required to keep the law of Moses. So yun ang issue. Dapat i-observe ang law of Moses at saka dapat matuli pa sila. The apostles and elders nagsangguni sila, met to consider this question. After nila nag-meeting, after much discussion, take note, Peter got up and addressed them. O kita mo, mga kapatid, dito na natin makita ang primacy of Peter. Although sila lahat ay equal kasi mga apostles, pero pinakita dito ang primacy ni Peter because Peter got up and addressed them. So, hindi natin basahin yung sinabi ni Peter. Basta in summary, sabi ni Peter, huwag na natin silang pahirapan. Basta ganito na lang, yung mga Gentile Christians, mga Gentile, no, Christians. Ang importante lang, huwag kayong kumain ng mga hayop na mayroon pang dugo, tsaka yung mga na in-offer as a sacrifice sa kanilang mga idols, yon, at saka yung mga hindi na strangulate, yung mga ganon. And then, therefore, so yung desisyon ng mga apostles, which is si Peter ang nag-preside, dinala nila yung desisyon. We have sent, so inappoint nila si Judas, no, Thaddeus siguro, and hindi to si Judas Iscariot, and Silas, who themselves will also report the same things by word of mouth. Take note, by word of mouth, wala pang Bible nun. For it seemed good to the Holy Spirit and to us to lay upon you no greater burden and these essentials. And then, ito, Acts chapter 16 verse 4. They traveled from town to town. They delivered the decisions reached by the apostles and elders in Jerusalem for the people to obey. Yun. Nasa Biblia pa lang, early church pa lang, makikita na natin na yung desisyon ng council, so kita mo, may centralized ang simbahan. Meron na silang pina-follow na hierarchy. Na kung ano yung desisyon ng mga apostles, ay ito ay i-distribute, i-disseminate sa kada simbahan. No? So, kita mo, may order, may system. So, kung ikumpara natin sa panahon ngayon, mga kapatid, no? Kung ikumpara natin sa panahon ngayon,
Paano natin ma-applyan sa present simbahan kung hindi natin tatanggapin yung turo about papacy? Sige, sa pagpalagay natin, hindi natin tatanggapin. Kung may desisyon ang Iglesia ni Cristo, si Manalo, ang desisyon nila, hanggang doon lang sa simbahan nila kasi hindi tatanggapin ng Baptist yon. At saka desisyon ng Baptist, hindi naman tatanggapin ng Iglesia or Saksi ni Jehovah. So, makikita mo, hindi applicable yung sinasabi nilang walang primacy. Kahit pa lang sa common sense at saka sa spirit of unity, wala na. Paul na. Nagkakawatak-watak ang simbahan at saka tatanungin mo, sino bang totoo? Una bes mga kapatid, lahat ng mga sekta na nakatayo ngayon, pag tinanong mo kung kailan sila nagsimula, most of them started on the 17th century, 18th century, 19th century. Hindi mo talaga matrace up to the early Christians. At saka, number one, walang unity. Iba ang desisyon ng Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, Baptist, Pentecostal, lahat yan. No? So, hindi mo ma-apply etong word na yung turo ng Biblia that they traveled from town to town, delivered the decisions reached by the apostles and elders in Jerusalem for the people to obey. So, ano lang ba ang simbahan na nakatayo ngayon na ma-apply itong turo ng Biblia na ito? Walang iba. The church established by Jesus Christ. The Catholic Church. Okay. So, nung in-establish ni Jesus, yung ginamit niya sa Matthew chapter 16 verse 18, na upon this rock I will build my church, ang ginamit niya na words ay inahalintulad niya sa Isaiah 22:22. Sinadya niya talaga na yun ang mga pangungusap na statement na ginamit niya to parallel it, no, to the words of Isaiah na yung appointment ni Eliakim as a successor of Shebna, that I will give you the keys, yun, you will become a father, ganon, no? So, ang intention ni Jesus, using those words sa Isaiah chapter 22:22, which parallels the Matthew chapter 16 verse 18, ay kasi ang succession na ang papalit sa kanya or ng ang susunod sa kanya kung sino man ang nagmamay-ari ng susi. And then by another after him, and so on and so forth. So, ang concept ng succession ay hindi stranger sa panahon ng mga Hudyo. They are all very familiar sa kanila ang concept of succession, mga kapatid. Kasi ang mga Pharisees are regarded themselves as the successors to Moses. Sila ang mga successor pa daw ni Moses. Di ba? They sit on the seat of Peter. No? The teaching authority. So, alam na nila yan. So, kung Hudyo ang kausap mo, they are very familiar with the succession. So, magtataka lang tayo, bakit ang ating mga kapatid sa ibang sekta ay hindi na nila sinunod yung concept of succession. Kahit nga sa Bible, hindi mawawala-wala yung succession. At saka, pinalitan ni Jesus ang pangalan ni Simon as Peter. Ang Peter is an image of permanence, endurance. Hindi siya image ng temporality, no? Hindi, kaya nga bato, kasi ang bato will stand forever. Hindi buhangin, hindi mud, no, or clay, but rock. Okay, it seems only logical, no, that when Christ established Peter's primacy, it was needed to stabilize the church. Yan ang punto ni Jesus.
In-establish niya ang primacy ni Pedro to stabilize the church. Just imagine kung wala papacy. Just imagine a country without a president. Wala, gulo tayo, civil war. Ang lahat ng, di ba? Di ba may usapin kahit na yung Iraq, kahit si Saddam Hussein ay napaka tyrant, no? Dictator. Anong nangyari nung nawala si Saddam Hussein? Anarchy. Kasi siya yung kinakatakutan sa lahat. Nung namatay siya, ISIS was born. Kasi yung mga extremist, kahit sino na lang, dati, nung buhay pa si Saddam Hussein, walang kahit sinong mga maliliit na grupo na tatayo at saka maghasik ng ano. I'm not saying na maganda si magaling si Saddam Hussein. Sinasabi ko lang na pag walang leader, anarchy at saka pagkakagulo-gulo. So yan ang wisdom ni Jesus. Kahit sa anong lugar, may president, may general to stabilize the church for the subsequent centuries. Yun pa lang issue pa lang yun ng pagkatuli, nagkagulo na. How much more in the coming centuries? So, sino ba ang nagplantya ng concept of the doctrine of Trinity, the divinity of Christ, the hypostatic union? Lahat yan sinolve sa mga different councils, with the primacy of Peter. Peter was to serve his brothers, being a bond of unity. The Father is the one who unites the family. O di ba? Kakaisa tayo dahil sa ating Ama. So Peter unites the whole church. The Roman primacy is not an invention of the Pope. Hindi po yan invento ng Roman, Hindi, yan ay essential element of unity. That's why sa lahat ng mga Kristiyanong sekta o simbahan o denomination na nakatayo ngayon, ang simbahang Katoliko lang ang may unity. Of course, sabihin mo hindi naman perfect talaga kasi we are pilgrim church. May mga pare, may mga obispo na hindi sumusunod sa Santo Papa, may mga tiwali talaga. Pero meron tayong kinikilala na central leader as a bond of unity. Punta tayo sa mga words ng mga early Christians. Kasi may nag-comment doon sa after ng lecture na ibang mga sekta, sabi niya, meron ba tayong batayan kung ano ang mga paniniwala ng mga early Christians? So eto, 110. Kasi yung sabi nila, ang Katoliko daw ay in-establish ni Constantine sa year 300 plus. Si Constantine daw ang gumawa ng mga doktrina ng mga Santo Papa at saka siya na nag-control ng simbahang Katoliko, siya daw nag-establish. Pero dito makikita natin sa year 110 pa lang si Saint Ignatius of Antioch, isang pare sa Antioch. Sabi niya, follow the bishop, even as Jesus Christ does the Father and the presbytery, as you would the apostles, the reverence the deacons, as being the institution of God. Let no man do anything connected with the church without the bishop. So diyan pa lang, makikita natin na napaka-importante ng hierarchy. Wala kang gagawin dapat anything that is connected with the church na walang pahintulot sa obispo. Yun. Saint Ignatius of Antioch was the third bishop of Antioch. So, sorry, hindi siya pare.
obispo si St. Ignatius of Antioch. So kung hindi nyo kilala si St. Ignatius of Antioch, isa siyang apostolic father, no? At he is ordained mismo by St. Peter. Yung mga apostolic father, mga kapatid, importante yan sila kasi sila ang mga estudyante mismo at sa mga follower ng mga original apostles. So, siyempre, yung mga sinulat nila, yun ang magbibigay liwanag kung ano yung mga medyo mahirap intindihin sa mga sinulat ng mga apostles doon sa Bible. So, mako-corroborate, no? Mapapatunayan kung ano talaga ang nasa isip ng mga early Christians during their time, no? Kaya napaka-importante ang pag-study ng mga church fathers at saka apostolic fathers, no? Kaya sila ay magbibigay liwanag sa mga bagay-bagay na mahirap intindihin. So the apostles passed on their successors the authority to bind and loose, to forgive sins, and to speak in behalf of Christ. So yung to bind and loose, to make decrees, to govern the church, forgive sins, confession, no? And to speak in behalf of Jesus. John chapter 20 verse 21 to 23. Sabi ni Jesus, "Peace be with you. As the Father has sent me, so also I am sending you." Kanino niya sinabi to? Dito to sa loob ng bahay, di ba? Bigla na lang lumitaw sa harap nila si Jesus. Nakatrangka lahat ng bintana at saka pintuan. So, mga apostles lang. So, hindi ito message para sa lahat ng tao. Ang audience niya, ang apostles lang. Okay? So, he breathed on them. Huminga siya. Binugahan niya ng hangin. So, yan ay it signifies the life-giving power, the Holy Spirit. Pagtapos niyang binugahan, binigyan sila ng kapangyarihan, di ba? The power to forgive sins. Pinadala ako, o ngayon, ipapasa ko sa inyo. Ipapadala ko kayo. Kung sino man ang inyong papatawarin dito sa lupa, papatawarin doon sa langit. At kung sino man ang hindi nyo papatawarin dito sa lupa, hindi rin papatawarin sa langit. Imagine, mga kapatid, kung sinabi niya to sa lahat ng tao, disgrasya. Napakadelikado. Bakit napakadelikado, mga kapatid? Kasi pag hindi mo pinatawad, kung para to sa lahat ng tao, imagine, pag hindi mo pinatawad yung kaaway mo, hindi rin papatawarin sa langit. Kahit nagmamakaawa ka na, hindi ka papatawarin sa langit, di may impyerno ka. Hindi ba may mga taong ganon? Na magkikita tayo sa impyerno, magtatanim ako ng kawayan, o ganon. Hindi talaga kita mapapatawad hanggang mamatay ako. May mga tao ganon. Just imagine kung itong message na ito is sinabi ni Jesus sa lahat ng tao. Pag hindi ka pala pinatawad, hindi ka papatawarin. Patay ka. Hindi po. Ito ay establishment of the sacrament of confession. Kasi ang mga apostles, they have the power to forgive sins. And at saka sa rules, sa confession, sa mga pare, pag nakita ng mga pare na ang nagko-confess ay hindi sufficient ang kanyang kontrisyon, hindi siya sincero, hindi siya serious na magbabago ng buhay niya, pwede niyang i-withhold ang absolution. Ito pong meaning na ito. If you withhold forgiveness, alam niyo ba na ang confession ay hindi always ang pare magbibigay ng absolution? For example, nagli-live-in ako, hindi ako kasal. Sabihin ng pare, kailan mo iwanan yung kalibin mo? Kailan iwanan yung kabit mo? Tapos sabihin niya, wala po akong planong iwanan. Pwedeng sabihin ng pare, ay hindi kita bibigyan ng absolution. Because wala kang plano na
itutuwid ang buhay mo. So yan ang ibig sabihin na if you withhold forgiveness from anyone, it is withheld. Yan. Hindi para sa lahat yan. Para sa mga apostles. Acts chapter 1 verse 20. For example, no? Nung namatay si Judas, Peter proclaimed that the office of Judas ay dapat may successor, may papalit. Kasi napaka-importante na ikumpleto yung 12 because it signifies the 12 tribes of Judah, no? So kaya ang office ni Judas bilang bishop dapat meron siyang kapalit, successor. Yun. In 1 Timothy chapter 5 verse 22, Paul warned Timothy na in laying of hands, do not be hasty. So laying of hands, yan ang symbolize ng ordination. To ordain priest or to ordain bishop. So huwag padalos-dalos. Kung mag-ordain kayo, piliin nyo kung siya ba ay karapat-dapat. Kaya ngayon, the church evolves. Dati siguro, madali lang, ngayon, dadaan ka sa theology, dadaan ka sa philosophy, sa seminary. So, do not be hasty in the laying of hands. It means ordination. When he appointed new leaders in the church. Okay. Punta tayo sa letter to the Corinthians. Ito ay writings of the church fathers. Ano ba ang mga sinabi ng mga early Christians? So, at the end of the first century, meaning nasa mga 90 plus AD, so si Clement of Rome, I think he is the fourth pope, no? According to ancient tradition was ordained by Peter himself, wrote, our apostles knew through our Lord Jesus Christ that there would be strife for the office of bishop. So, if they should die, other approved men should succeed to their ministry. It's very clear. Yan ang sinabi ni Saint Clement of Rome. If they should die, other approved men should succeed to their ministry. The words of the first Christians. Peter's successors was the pastor of Christ's church and a spiritual father to the Lord's children. Okay. For even if you have 10,000 others, sabi to ni St. Paul, 1 Corinthians chapter 4, verse 15, no? For even if you have 10,000 others to teach you about Christ, you have only one spiritual father. So ito, ang interpretation nito ng ating simbahan ay it means that you only have one spiritual father. It means the Pope. For I became your father in Christ, sabi ni St. Paul. Sabi daw ng iba, huwag niyong tawaging, you should call no one father because there is only one father in heaven. Bakit ito si St. Paul? Sabi niya, I became your father. Hindi nagkasala pala si Pablo. Pero hindi po yan ang ibig sabihin na hindi tatawag ng father. So, si Paul ay priest din, no? For I became your father. But you only have one spiritual father. And he was meaning Saint Peter. Peter's role as chief apostle is evident in the fact that he is mentioned more than any other apostles. So sa Biblia mga kapatid, si Pedro ang maraming beses na mention than any other apostles. And then, you will notice that Peter often speaks for the whole group. And also, he is always mentioned first, no? In every list of the apostles. Pag nakasulat sa Bible, una ang pangalan niya parati at ating masurmise that Judas is always mentioned last. No? So we can deduce that these lists were made in order of importance. And then, moreover, Christ made Peter alone the shepherd over his whole flock. Mabasa natin sa John chapter 21, di ba? Peter, do you love me? Shepherd my sheep, feed my lambs, feed my sheep. Di ba? Siya lang ang sinabihan na to shepherd the whole flock.
Next objection. Peter, no? But didn't Peter refer to himself as a fellow elder? Di ba? Nung tinawag niya ang sarili niya as fellow elder, but hindi niya, ito yung objection ng ibang mga kapatid natin sa ibang sekta. Bakit din niya tinawag ang sarili niya na pope or leader? Bakit niya tinawag ang sarili niya fellow elder lang? Diba? Sa 1 Peter chapter 5 verse 1. Yan ang sagot, mga kapatid, is Peter is demonstrating humility, that he is encouraging other priests to practice. Kasi makonflict sa turo niya kung ipapataas niya yung sarili niya, di ba? Ang sabi niya sa chapter 5 verse 5, "Clothe yourselves, all of you, with humility toward one another." So exalting his status would have contradicted his message, di ba? Besides, kahit nga si St. Paul, ang tawag niya sa sarili niya, deacon lang, parang dinimote niya sarili niya. He referred to himself as a mere deacon. And also he called himself the very least of all the saints. Alam naman natin ay St. Paul is very great, di ba? Next objection. Peter was never in Rome. Paano naging Santo Papa si Pedro? Wala nga siya sa Roma. Wala tayong hindi minention, no? Eto. 1 Peter chapter 5 verse 13. Basahin niyo yan. The church, sabi ni Pedro, the church in Babylon, or Babylon, the church in Babylon, chosen together with you, sends you greetings, as does my son Mark. Okay. Ang simbahan daw sa Babylonia, no? Chosen together with you, sends you greetings. So, ang ibig sabihin, andun siya ngayon sa Babylonia kasi nagpapadala ng, sabi ni, ang simbahan sa Babylonia, nagpapadala ng greetings, parang regards daw, di ba? Okay, regards. Ano ba yung Babylonia? Peter says he is writing from Babylon, which was a common code word for Rome. Kasi, ang Rome, hindi nila sinasabi kaagad direkta na Rome. Gumagamit sila ng code word. Ginamit niya Babylon, the code word for Rome. Kasi, anong matandaan nyo? Di ba ang hari ng Babylonia na dati, si Haring Nebuchadnezzar? Di ba? Babylonian captivity, kinapture ang, before 500 BC, kinapture ang Israel ng Babylon, sinakop sila. Di ba, manlulupig? So, hinalintulad nila ang Babylon sa manlulupig na Rome ngayon. Kaya code word nila yung Babylon. Kaya kasi sa panahon na yun, wala nang Babylonia. Wala na. Rome na. Bakit sabi niya the church in Babylon? Ibig sabihin the church in Rome. Kasi nasa Rome siya. Sends you greetings. Kasi both Rome and Babylon are persecutors of God's people. So, yan. Oxford Dictionary of the Popes. Another objection. Kung nasa Roma si Peter, bakit hindi siya minensyon ni San Pablo sa Epistles to the Romans? Walang mention kahit isa kay Pedro. Okay, itong answer. This should not come as a surprise to us because kahit sa ang part ng Biblia ng sulat ni Paul, Paul always avoids the proper names of important people. Bakit? To protect from persecution. No? Proper names of important people, he avoids it. Ang tawag dyan ay principle of anonymity. Kahit ang mga writers sa Bible, they try to avoid it. No? So the general pattern found in the New Testament, kung mapansin nyo, is that if anything relates to the Roman Empire, pag related na sa Roman Empire, do not be specific. This was a way to protect the church from imperial persecution.
Alam niyo naman, hinahunting ang mga Christians dati, di ba? So Rome is referred to as Babylon, or it is also called in Revelation as the beast. Kaya never sinasabi usually Rome, usually beast or Babylon. And then, for example, in the epistles to the Romans, the apostle referred to Nero Caesar a number of times, pero hindi sinasabi ang pangalan ni Nero. Pangalan, referred to him as the authority or the ruler or the servant of God or even as a minister. Yun parate ang allusion para kay Nero as the authority or as the ruler or the servant of God or as a minister. Okay. Kung napansin nyo, may sinabi si St. Paul sa Romans na another man. So this another man has already laid the foundation of the Church of Rome. Na meron na daw another man na nag-lay ng foundation sa Church of Rome. Okay? So Paul further explains kung yan ang rason kung bakit hindi siya makapunta sa Rome. Explain natin yan. Romans chapter 15, verse 20 to 21. I make it my ambition to preach the gospel, not where Christ has already been named, lest I build on the foundation of another man. So, sabi niya, ambisyon ko to preach the gospel sa mga lugar na hindi pa na-preach si Jesus. Kasi, iniiwasan ko na mag-build ng foundation kung saan meron ng iba na nag-build ng foundation. Ayokong sumapaw. Yun ang prinsipyo ni St. Paul. No? So, Galatians chapter 1, verse 1-24, kung basahin mo, yung message niyan, yung essence ng message ng Galatians chapter 1, verse 1-24, is that the apostles are the only men capable of laying the foundation of the church in Christ. So, yan. Ang apostoles lamang ang pwede mag-lay ng foundation to build a church. No? So, ang prinsipyo ni Paul, ayaw niyang mag-build ng church sa isang lugar na meron ng nakatayo na simbahan. No? I make it my ambition to preach the gospel not where Christ has already been preached, lest I build on the foundation of another man. Ayokong para madoble na, no? May nag-build din ng foundation sa sapawan ko. Okay? So thus Paul had no desire to establish the church in Rome because he saw the church of Rome as perfectly established by another man. At saka sino tong another man? It is inferred that this is Peter. So this would explain the rather obscure reason given by Paul of being hindered very much from coming to Rome. So kaya ayaw na niyang pumunta doon. So kaya he will just pass by to Spain, no? He will go to Spain, he will pass by Rome, and to enjoy your company for a little while, no? So dadaan lang siya, hindi siya magtatagal doon. He will parang meet and greet lang, no? At saka, anong sabi ni St. Ignatius of Antioch? Sabi ni St. Ignatius of Antioch, ating ma-surmise sa statement ni St. Ignatius, na andun si Peter. Kasi sabi niya, Christians in Rome, he would not command them in the same way Peter had previously commanded them. Makikita to sa letter of St. Ignatius. Hindi na niya utusan, i-command ang simbahan, ang Kristiyano sa Rome, kagaya ng command ni Peter sa kanila. So, andun talaga, nagpapatunay sa early Christian, with the words of St. Ignatius, na si Peter ang nag-establish ng church doon. At the end of the 2nd century, St. Irenaeus na naman, end of 2nd century, 100 plus,
AD. The blessed apostles, Peter and Paul, having founded and built up the Church of Rome, they handed over the office of the episcopate to Linus. So, nung namatay si Peter, halos namatay si Peter at saka si Paul, no? Handed over the episcopate to Linus. The Church of Rome, second Pope, si Saint Linus. A priest named Gaius, sabi niya, the trophies of the apostles, meaning the remains, was buried at the Vatican Hill. Ito yung ating reference. Eusebius Church History, chapter 2, 25, verse 5. So, they were buried at the Vatican Hill. So, kung gusto nyo ng mga proof ng mga early Christians, yan po. Okay? Hindi natin yan gawa-gawa lang. Kung may mapapakita pa kayo mga proof, ewan ko lang kung may makita kayo mga documents na papatunay na hindi nilibing si Pedro sa Roma, pakita nyo na rin. Indeed, archaeological evidence, kahit archaeological evidence, no, unearthed in the 20th century, bago lang, so it was revealed that a tomb attributed to Peter underneath St. Peter's Basilica in Rome. Ngayon, bago yan, archaeological, na ang tomb of Peter is underneath the St. Peter's Basilica in Rome. Oxford Dictionary of Saints, it is probable that the tomb is authentic. It is also significant that Rome is the only city that ever claimed to be Peter's place of death. So, wala ka makikitang source everywhere that namatay si Peter sa lugar ng Corinth, sa lugar ng kung ano-ano pang lugar. Walang nag-claim. No other place that was claimed to be the death place of Peter. Only it was Rome where he died. So kung namatay siya sa Rome, siyempre, dun siya. Okay. Examples in early church, Bishop of Rome as the Peter successor. Sabi ni Saint Clement of Rome, no? Clement of Rome, the fourth pope, intervened in dispute in the Church of Corinth. Yung Corinth, hindi na Rome yan. Iba na yan. O bakit siya nag-intervene? Diyan makikita na meron siyang authority. No? Kahit hindi Church of Rome, meron siyang authority sa ibang mga church. Kaya, dito natin makikita ang primacy of the office of the Bishop of Rome. Saint Ignatius again, the Roman Church as the one that teaches other churches and presides in love over them. No? Ang Roman Church, makita natin, as the one teaches other churches. Another proof of the words of early Christian. The writings of Pope Clement and Pope Soter are so popular that they were read in church alongside the scripture. So yun lahat mga kapatid ay papatibay na ang Church of Rome ay may primacy sa lahat ng simbahan. So, mga dokumento na makikita natin kung ano ang kalakaran during those times. Okay? In 190 AD, Pope Saint Victor, in-excommunicate niya. Take note, year 190 AD pa lang. Wala pa si Constantine yan, ha? Kasi sinasabi nila nag-imbento ng simbahan, Saint Constantine. Wala pa, ha? Makita niyo si Pope Saint Victor I excommunicated the entire region of churches kasi may mga churches na hindi nila sineselebrate ang Easter on the proper date. Hindi sumunod sa kanya, in-excommunicate niya. Anong reaction ng ibang mga obispo? Saint Irenaeus,
Kahit hindi siya sang-ayon, medyo harsh ang pag-excommunicate ni Pope Saint Victor sa ibang churches, pero ito ang sagot niya. It is a matter of necessity that every church should agree with this Church of Rome on account of its preeminent authority. So kahit medyo harsh para sa kanya yung naawa siya dun sa mga church na excommunicate, pero no choice, we have to agree with the Church of Rome. So yan ang mga nagpapatibay ng ating point, no? That the Church of Rome has primacy of all the church in the early Christians. Keep in mind that all of this evidence dates 100 or 200 years before Christianity was legalized in the Roman Empire. So, thus, refuting the fundamentalist theory that papacy was created by the Roman Emperor in the 4th century. If Peter had special authority, why didn't Christ say so when the apostles argued about who was the greatest? Nung tinanong nila si Kristo, sino ba ang pinaka-greatest sa amin? Kung si Peter pa yung greatest, bakit hindi sinabi ni Jesus na greatest si Peter? Bakit iba ang sagot ni Jesus? Ang rason kung bakit hindi niya sinagot na si Peter ang greatest, kasi Jesus does not want to contribute to their misunderstanding, kasi nagpapataasan sila ng ihi. So gusto ni Jesus humility. Hindi niya gusto yung mag-serve, yung magiging leader sa kanila ay parang hari or boss. Kaya hindi niya sinagot ng ganon. Jesus did say, however, that among the apostles, there would be the greatest. And that greatest would rule as a humble servant. So that's why since the 6th century, Pope have called themselves servos servorum, or servant to the servants of God. Okay. So, lampas lang tayo konti mga kapatid, no? And ito pa, last na lang. Tapusin na lang natin to. Another objection. The Pope is the beast from the book of Revelation. Yan daw. The beast daw. At saka, the whore of Babylon. No? The Pope is the Antichrist. Sa Revelation, the whore of Babylon. Okay. Ano ba ang Antichrist? Antichrist daw ang Pope. Ano ba ang definition ng Antichrist? Mabasa natin sa Bible. 1 John chapter 2 verse 22. Ang Antichrist is the one who denies that Jesus is the Christ. So, dinideny ba ni Pope Francis? Dinideny ba ni Pope Benedict, Pope John Paul II na si Jesus is the Christ? Hindi. Di ba? Sabi sa 1 John chapter 2 verse 22, who is the liar? It is whoever denies that Jesus is the Christ, such a person is the Antichrist. Di ba? Yan ang Antichrist. Sino bang nagde-deny kay Jesus na Diyos? Alam niyo na yon kung sino. Sila yung Antichrist. Di ba? So, madali lang sagutin yan. Hindi naman nagde-deny yung mga Santo Papa kahit isa na si Jesus is the Christ. Wala na. Next, Revelation chapter 17 speaks of the beast that sits on 7 mountains and persecutes the holy ones. Okay. First of all, ang beast daw ay ang Rome, ang Santo Papa daw, ang beast. Ayan ang sabi ng Revelation chapter 17. It sits on the 7 mountains and it persecutes the holy ones of God. Pinipersecute ba ng church ang Christians? Hindi. At saka saan ba nakasit ang Vatican, ang Santo Papa? Nasa 7 mountains ba? Wala rin. Saan ba? The Vatican City rests on the Vatican Hill. Saan yung Vatican Hill? Across. Nasa kabila po. Kabila ng river ng 7 hills of the Old Rome. Ano yung Old Rome? Sila po ang crucify at saka nag-persecute ng mga Christians and fed to the lions. Nasa kabila po ang Vatican Hill.
ang Seven Hills ay nasa kabila ng Vatican Hill. Iba yon. So, foul na. And then, the beast in the book daw, in the Revelation, does have the name number 666. Okay? So, sabi ng Adventist, no, ang title ng Santo Papa daw ay Vicarius Filii. Vicarius Filii, which means vicar of the Son of God, which in Latin translates into 666, Vicarius Filii. No? Pero ang problema po niyan, mga kapatid, hindi po yan ang title ng Santo Papa. Ano bang title ng Santo Papa? Hindi po Vicar of the Son of God. Ang title ng Papa ay Vicar of Christ. It is not the title of the Pope. Actually, kung i-translate mo talaga po ang 666, no? Ironically, the numerical value of the Latin rendering of the name of Ellen Goldwhite, founder of the Seventh Day, is 666. So, a dose of their own medicine. Hindi man natin sinasabi na siya ang 666, pero kung literal mo talaga, i-translate into Latin, ang Ellen Goldwhite, it is translated to 666. What is the bottom line? The bottom line is that pwede po siyang magamit sa iba-ibang mga pangalan. Pwede siyang Nero, pwede siyang the Roman Empire as a whole because of its violent persecution of the church during the 1st century. Okay? So, maraming ibig sabihin ng 666, no? Though many scholars agree that it probably refers to the Roman emperor like Nero or the Roman Empire as a whole. So, in the end, actually, papacy is a God's gift to the church. Contrary to the words of the fundamentalists that it is the spawn of Satan daw. But it is not. Actually, if you come to think of it, papacy is God's gift to the church. It ensures the unity, one faith, one baptism, and the worship of one God under the leadership of Peter's successor. Ibig sabihin, imagine kung walang Santo Papa. Ang dami-daming mga 40,000 denominations na siguro. Sa worship pa lang, ito na makita mo. Pasok ka sa simbahan ng mga Iglesia ni Cristo, yan ang worship. Iba yung structure. Baptist, yan ang structure. Yung iba, ganyan. May mga gitara, may mga projector, may stage, may mga sound system. Iba, ganyan, may mga flag. Iba-iba ang type of worship. Ito yung Pentecostal, may mga sila sa mga speaking in tongues, slaying the spirit, mga ganon. Iba-iba. Ito pa iba. To prove na may power sila from the Holy Spirit, magpapatuklaw sila ng mga ahas. Pero yan, iba-iba ang structure. Pero mga kapatid, punta ka sa early church. Punta ka sa Israel ngayon. Punta ka sa Holy Land. Pag pupunta ka ng Holy Land, sabi nila, yung Eucharist daw, ay gawa-gawa lang invento na ngayon. Pero that is a lie. Kasinungalingan. Bakit? Punta ka sa mga archaeological sites, early churches. Ano ang common denominator ng early churches? Ano ba ang nagbibigay ng totoong image ng simbahan sa early churches? Ano? Altar. Ito, mga early churches, mga archaeological places, lahat meron pong altar. Early churches may altar. Ang tanong, bakit wala kayong altar? Kung ginagaya nyo ang mga sa Biblia, ang early churches, bakit wala kayong altar? Yan ang mga simbahan ng mga sa catacombs, may mga altar. Because altar signifies sacrifice. Lahat po yan may altar. Kahit sa present church natin, kung anong hitsura ng first century church, yun din ang hitsura natin ngayon is the altar. One worship, one baptism, one faith, one God. No?
So, kung tanongin natin, where is the word Pope in the Bible? Technically speaking, no, it is found everywhere in the Bible, the teaching. But the word itself, no, sabi niya, St. Paul refers to himself as the father of all believers. I'm not writing to you this to make you ashamed. You as my beloved children. I became your father. So the word Pope is the Latin word for father. Pope, father. No? So, everywhere in the Bible, we will see the word father. Okay? So, kung tatanungin nyo sila, makita ba ang word na Pope sa Biblia? Yes. Kasi Pope is the Latin word for father. Okay. Pero honestly speaking, okay, you can copy this. The short answer to the question of whether the word Pope is in the Bible is yes and no. Yes, in the sense that the word Father is in the Bible thousands of times. No, because it did not initially refer to the leader of the Catholic Church, initially, honestly speaking. So, yes, ang Father, Pope, Papa, Latin word, makita sa Biblia. Pero kung Santo Papa talaga, hindi po natin makita, no? Initially. However, Saint Peter was designated to be the rock of Jesus' church, but the official title came later. The Pope, the teaching of the supremacy of Peter is in the Bible. No question about that. But he wasn't called that name initially. No? Because it doesn't mean that the word cannot be found, hindi mo makita yung word mismo ay wala na, hindi na tinuturo. Ang idea at saka teaching andon, but sometimes the term, the exact word could come later. No? So it doesn't have to be the word Trinity is found in the Bible, you don't have to believe it, but the teaching of the Father, Son, Holy Spirit is there, but the label and the term sometimes have to come lately because you have to find the right words for it. Huh? So do you know that the papacy is the longest existing office in the world? A Roman Empire, by Barbarian Empire, Byzantine Empire, they all fall. Pero lahat sila wala na. Pero ngayon, hanggang ngayon, there's always a man sitting in the chair of Peter of Rome. For 2,000 years, there is no institution or office that has existed longer than the papacy. I dare you, give me an office that's longer than the office of papacy. You cannot give me one. It will continue to stand forever because we did not build this church. It is Jesus who built this church. Sabi ni Jesus, and know that I am with you always, yes, to the end of time. Okay. So, dyan nagtatapos ang ating topic about Peter, mga kapatid. Okay? So, I hope, sorry, lumagpas tayo ang 13 minutes sa alas 8. Sige. Hello, mga kapatid. Good evening ulit. Sino ang mag-closing prayer? Brother Robert, wala ka na sa simbahan. Pwede ka na mag-closing prayer. Sige po. Closing prayer na, bro. Ito po sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal, makapangyarihan sa lahat. Sinasamba ka namin sa lahat ng oras. Maraming salamat po sa isang buong araw nagdaan na puno ng biyaya, pag-ibig at kaligayahan. Salamat din po sa mga pagsubok at ang munting mga luha na dumating sa aming buhay. Alam namin na siya pong palala sa amin na kayo po ay Diyos na buhay. Maraming salamat po sa pagbabantay sa amin at sa aming pamilya, mga kaibigan, sa loob ng maghapon ito at sa paggabay sa amin sa mga pagsubok na aming nagkasalamuhan. Alam namin na riyan kayo sa aming tabi sa lahat ng oras upang kami bantayan at gabayan. Nagpasalamat
natin po kami sa mga aral namin natutunan sa iyo sa buong 1 oras na nakalipas. Maraming salamat sa iyong alagad na si Ninong Dr. Ditching. Panginoon namin, Diyos namin, patawarin naman po niyo kami sa mga kasasalang nagawa namin. Sana bigyan niyo kami ng panahon upang makapagbagong buhay. Kami po ay nagsisisi sa aming mga pagsalangsang sa inyong mga utos. Patawarin ninyo kami sa mga pagtalikod naming ginawa sa aming kapwa at sa mga pagkukulang namin sa aming mga kaibigan at sa mga mahal sa buhay. Tatawa din namin sila sa kanilang mga kasalanan sa amin. Gabayan din niyo kami sa magdambag na ito at iligtas sa anumang panganib. Alam ko pong alam ninyo ang aming mga kailangan sa araw-araw. Hindi po kami humingi ng labis na aming pangangailangan. Bigay mo po sana sa aming paraan sa sapat upang kami mabuhay at makatulong sa mga nangailangan. Maraming salamat po. Nalangin namin ang dasal na ito sa pangalan ng iyong anak na si Kristo, aming tagapagligtas, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat, brothers and sisters. Thank you, Brother Robert, for the prayer. See you next time. So, Brother Martin, wow, you're here. Hello, Brother Jay. Brother Bon, bye-bye. Brother Victor. Thank you po, Dr. Hi, Ditch. Sis Jocelyn, Sis Caroline. Bye-bye. See you next week. God bless.